ang mga deboto sa pagdarasal sa Station of the Cross sa dalampasigan ng baybayin ng Bawang La Union. Tradisyon na ang paglalagak ng 14th Station of the Cross sa dalampasigan tuwing Semana Santa. Lalo't kilalang bayan dahil sa sagana nitong baybayin na dinarayo ng mga bisita. Sa pinakahuling Station of the Cross, nakapwesto naman ang mga motorboat ng mga mangingisda sa kayang mga pinailawang Station of the Cross, kasama ng mga bangka sa binasbasan. Pero sa pagkakataong ito, hindi na muna pinalayag ang mga bangka laman ang mga Station of the Cross. Kinansela ang fluvial procession dahil na rin sa nararanasang krisis sa langis. Makiisa kami iti declaration ni Apo Presidente to conserve energy, conserve ti gasoline tayo. Umaasa ang mga mangingisda na matatapos na ang hidwaan sa Middle East para magbalik normal na rin ang sitwasyon ng langis sa bansa. Lalo't apektado na rin ang kabuhayan ng mga mangingisda. Kung konsumo mi nga 150 ka kurangan. Awan madam ti per day mi. Tatangay manuti ma 250 madam. per day. Yaw sarami nga pan nagkalap. Agawid nga Back and forth din madam. narigat. Narigat madam talaga tatata. Surte-surte magamit ti agkalap ang mga kanayon nga damaalam eh. Bagamat hindi na nakalayag ang mga motorboat, nabigyan naman ng pagkakataon ng mga deboto na magpakuha ng larawan. Nabigyan din ng isang oras sa mga bangka na pailawan ang mga Station of the Cross. Joan Punsoy, Balitang Solid North.